Dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Puta-putang Sonata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:06 na Kabuasan. Masantos tan maabig ya Kabuasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaprong tals programan maabig iya Kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo da sayang Kabuasan. Makterion Lingkur Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamod si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes, Pizza 22 at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Ang ibatek na cellphone at unton na otoridad na suspect na aristo. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Apatiran na matakaw na kanding asakote na barangay official. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran luluganan ng babanggaan, biktima imbatik jad patambalan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 4 milyon kantidad na shabu. Anang nang jad Agno Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na wala na diferensya dulo, nababalang anapon na ating tunya. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasional, duaran na LPA, babantayan. Habagat mansyansya ang gada ago na Huwebes. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Suna ng Presidente Marcos ang gapoy namomonitor na PNP yagat may bilay ito niya. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Online gaming panainitan ng Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. US may palagay na paktorya na amo jad Pilipinas. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Lamisa imapaula. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras tila alas 6:09 na Kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita lokal. 57 anyos siya laki na aresto na responden pulis kaya rin na inalato so cellphone jada Petron Care Center. Yan narumog jada Barangay Poblasyon Alaminos City, Pangasinan. Kinabat so siningkat niya suspect at ngaranton Danilo Montenegro Romero. Jada inisyal investigasyon ng pulis sa may biktima na si Maripas Joy Season na Alferos, 26 anyos. Si babagan na liga niya si katos manggagawa na sa may inventory jada pa pantatrabaho to niya at Petron Car Care Center. Limuob sa suspect piyan mangisalat na kwarta bang balat aga imabuloy sa biktima tan binagaan niya sa suspect yaon alisla at kawalan ton lugar. Pigarang minuto, diskubre na biktima, yan nababalang sa cellphone to niya, ya Black Oppo X3 NFC, ya imtaputo niya at lamisaan kanyang tampul to na ninang so CCTV footage, tananang nang to niya so laki ya suspect, ya ngala na cellphone to niya.
Tampol ya intawag ya police station tan inanap so kawalaan na suspect ya anggad aki coordinate irada barangay official na barangay Budalamino City. Yan ang resulta din paka-arresto na suspect tan inawit ya Western Pangasinan District Hospital at Ciudad de Alaminos. Biyanuntan at pati ipasilong at medical examination antes siya inawit yung police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Matatakaw na kanding asakote na sare barangay official at oras na alas 4:30 na Kabuasan, Yada Bali na San Manuel, Pangasinan. Si barangay chairman Nelson Tambo Hugo so timawag jad San Manuel Police Station taning kwanton saray barangay official kabiyangan so CVO tan Police Master Sergeant Tony Salazar Fernandez na second Police Maneuver Force Company yakabasi jad tayog so akaral na saray matatako na kanding ya pangkayarianan na Norbert Regunan Bartolome 28 anyos. Saray na arreston suspect yung kinabatid ngaran niya Mark Lister Salva de la Piña 25 anyos, Carlito Salva de la Piña 23 anyos, Cyrus Ventura Carantes 18 anyos, tan Mark Denver Mangawang Biason 18 anyos, tan duara niran minor de edad. Jad investigasyon na pulis sa impalapag na biktima ya impagor to niya so kanding jad abay na datin na SRPC at San Roque San Manuel nan nemanuton walay amputin jelly SUV ya manlilibar-libar at abitlan lugar inamatunana na biktima sa abitlan luluganan ya timunda at kawalan na saray kanding nan nanang to niya ya insakay so sakay saray kanding ya impagor to niya at SUV tampol to na timawag na tinawag imano so saray barangay official tan tinunton na so kalaan na sara may suspect ya amarap jad south direction tampol ya in report na biktima da kinang Police Master Sergeant Fernandez ya tampol iran na dimaplog jad barangay hall biyanong karaw na police barangay assistance da sare barangay official tan CBO ya tampula yan na sikarat ng gawa na sa may checkpoint tan aning nang so SUV pinarat na recover so kanding pinaresto yung suspect tan na sikaray na wet jad police station for proper disposition sa redwara minor de edad so in turn over the MSWD na San Manuel, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kaluran katao so asugat-sugatan at agawan aksidente oras na alas 4 na palbangon yagawa jad National Highway na barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Sara involved yan luganan ang balangan motorized tricycle walay walay kaiba to akalugan tansaya so wala sayat mamanihoan nung kurason sa pasap iko akalason abitlan na motorized tricycle sumanangaran na Christian katakutan 46 anyos tan sa may luluganan gray metallic Mitsubishi Mirage Yamamanihoanan Marlon Jimenez Garantusa 32 anyos akalugan mat sikato so manangaran na Brian De Lucampo Molina 26 anyos tan Violet Ismas motorized tricycle yamamanihan mat na Rosendo Villegas Yu Jr. 49 anyos walaki ang gapuibuyong bananton lisensya. Diyan inisyal yung investigasyon na pulis tan base at CCTV footage sa may garong yamamarihoan ng korasona sa Pasapiko sumamarap jada east direction lega niya sa may gray metallic Mitsubishi Mirage
sumamarat ba jada west direction nan akasabilara ada palikuya karsada si karaso sa may nan-encroach ada sa may garong yasingigan na sa may impaka tumba to niya akagamora na sugat ire biktima tan si karaso embatik jada rural health unit tan inyalis jada region 1 medical center at syudad na Dagupan. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Walamat sa recovery pakete na plastic yan ang karga na agni antan na substansa ya rumog jad gilig na dayat at oras na alas 4:15 na ngarem jada barangay Buboy bali na Agno Pangasinan sa rekabiyangan na Agno Police so tampol yan ang responde ada abitlan lugar na nakawat iray tawag yan ang lapo ada kinang Kapitan Reggie Q. Ramos. Jada inisyal investigasyon na pulis sa may sakay pakitin plastic so ng karga na white crystalline substance yasayat anengneng nasaray residente dabit na lugar at oras na alas 2:45 ng araw yarumog ng Leo Viloria Mendez 19 anyos arumog sa bitlan na Cebu jada gilig na dayat dadaw nga nasaray baluto na nanengneng na Leo so plastic pack tampol to niya ninalatan na impanengneng to da saray kakaiba to niya ya kinabatingaran niya Ederlino Segundo Ramos 26 anyos, Ronald Laolita Numil 29 anyos, Jerry Gambua Ramos 55 anyos, Tana Jericho Numil Ramos 27 anyos. Sa may plastic pack so pareho da sa may recover iran illegal ya droga da sa may palabas yung bulan jada bitlan na baloy na nakabatan da na Cebu tampur sa yainsuko sa bitlan na item jada sa barangay officials tanintawag imano ada police station na Agno sa may Cebu so mambulat na 600 gramo tamang kantidad na 4 million and 80,000 pesos. Yawala natan at 5 nasaray otoridad. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na diferensya at panagnunot na babalang personalya ng report ya police station na Santo Tomas Pangasinan si Corazon na Canlas 84 years old. Unongad si kato oras na alas 7 na labi nan si kato di moplog ada police station at impalapag to niya sama anak ton kinabat ngaran niya Noel Canlas Pablo 33 anyos awalan na depresya at panagnunot so nababalang ingkuan na komplinant jad oras na alas 6:30 ng araw sa Hulyo 15 aga ng pataner sa bitlan na biktima. Yang gadnatan na tagmit niya kasimpwet at abungda. Sa may nababalang yalaki. So walay katag ito na 5'9". Army cut subuktutan na small belt. Ta nakasulong na black stripe yellow t-shirt. Tan black yamaong pants. Balitad Kabuasan jad Radyo Pangasinan. Narunglan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal wadyan ni Repi Garampay Mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:22 na po ng umaga. 6:22. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Martes. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. May medium chance na maging bagyo ang dalawang low pressure area o LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR ayon sa Pag-asa. Alas 3 ng hapon, namataan ang unang LPA sa layong 1,220 km silangan ng southeastern Luzon. Ang ikalawa naman ay naobserbahan sa silangan ng Calayan, Cagayan. Samantala patuloy na magbubuhos ng malalakas na ulan ang southwest monsoon o habagat. Makakaranas ng walang puknat na ulan ang ilang bahagi sa Luzon. Ilang lalawigan na may 100 hanggang 200 milimetro ng tubig ulan hanggang sa Huwebes, July 24 na dulot ng habagat. Nag-abiso rin ng Pag-asa sa mga residente at lokal na government units na pagdahandaan ang malalakas na pag-ulan. Ang dami ng rainfall ay mataas, partikular sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, bahagi ng Ilocos Region. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, umaapaw na ang Lamesa Dam sa Quezon City sanhi ng patuloy ng malakas na pag-ulan kahapon. Ayon sa Pag-asa Hydrometeorology Division, bandang alas 3 ng hapon umabot na sa spilling level na 80.16 meters ang Lamesa Dam. Ibig sabihin umano ang mga umaapaw o sobrang tubig ay pupunta sa Tulyahan River at daraan sa ilang flood-prone area sa Metro Manila. Sinabi ni Rosalie Pagulayan, Senior Weather Specialist ng Pag-asa, kabilang sa mga posibleng maapektuhan ang Fairview Forest Hills Subdivision, Quirino Highway, Santa Quiteria at San Bartolome sa Quezon City, ilang bahagi ng Valenzuela City, partikular na ang North Express Way at La Huerta Subdivision at bahagi ng Malabon. Pinag-aanda ng Pag-asa ang mga residente sa mga nabanggit na lugar, lalo na ang mga nakatira malapit sa ilog na maging alerto sa posibleng pagbaha. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, walang namomonitor ang Philippine National Police o PNP sa banta sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, July 28. Sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na nakahanda na ang puwersa ng PNP para matiyak ang seguridad ng mga dadalo sa SONA, gayon din ang mga cost-oriented groups na magsasagawa ng kanilang mga protesta sa gilid ng Kongreso. Ayon kay Torre, tanging ang lagay o kondisyon lamang ng panahon ang nakikita nilang hamon sa mismong araw ng SONA. Umaasa sila na magiging maayos ang panahon upang makaposisyon ng mga pulis ng maayos. Sakaling umulan, may nakahanda naman silang mga payong sa mga rallyista. Rain or shine, ang mahalaga ay ligtas at maayos ang kapaligiran upang maihayag naman ng maayos ng Pangulo ang kanyang SONA ayon kay Torre. Matatanda ang inanunsyo ng PNP noong July 8 na nasa 11,949 na pulis ang ide-deploy sa iba't ibang lugar sa bansa bilang bahagi ng seguridad sa SONA. Magtatatag din ng command center sa Batasan Police Station at isang multi-agency coordinating center sa Quezon City Police District o QCPD Headquarters sa Camp Karingal
para sa mabilisang ugnayan ng mga ahensya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, bilang bahagi ng pinapalakas na ugnayan sa larangan ng depensa at ekonomiya, bukas ang Pilipinas sa plano ng Estados Unidos na magtayo ng ammunition production facility sa bansa. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, sinabi nito na inaprubahan ng US Congress ang probisyon sa kanilang National Defense Authorization Act. Ito ang nagpapahintulot na magtayo ng pasilidad ng armas sa Pilipinas na maaaring ilagay sa Subic, Zambales. Sinabi ni Romualdez na tinututukan na ng bansa ang mga paghahanda, lalo pa at may mga lokal na kumpanya na ang nagpapakita ng interes na makibahagi sa posibleng consortium sa nasabing proyekto. Bagamat wala nang aniyang formal na negosasyon, nakikita nilang makakatulong ito sa pagpapalakas ng depensa ng bansa at lilikha rin ng dagdag trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Matatandaan na sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na hindi pa naiparating kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing panukala, kaya wala pang direktang tugon ang Pangulo tungkol dito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nagbabala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na unti-unting sinisira ng online gambling ang mga pamilyang Pilipino, lalo na't mas naging accessible ito dahil sa teknolohiya. Ayon sa kanya, ang teknolohiya ay dapat gamitin para sa ikabubuti ng sambayanan, hindi para sa bisyo. Ang teknolohiya ay narito para padiliin ang buhay, para maging maayos at buo ang pamilyang Pilipino, hindi para sirain ito. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, nananatiling ipinatutupad ang pagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, kasabay ng matibay na posisyon ng Pangulo laban dito. Dagdag niya, patuloy pang pinag-aaralan ng gobyerno kung kailangan na ipagbawal ang iba pang anyo ng online gambling na hindi konektado sa panliling lang. Marinding tinutulan ni Vice President Sara Duterte ang online gambling. Aniya madaling malulong ang kabataan sa ganitong bisyo na pwedeng magdulot ng problema sa pamilya. Nagpayag din ng suporta sa total ban ang ilang senador, kabilang sina Sherwin Gatchalian, Juan Miguel Zubiri, Risa Hontiveros, Alan Peter Cayetano at Pia Cayetano. Si Gatchalian ay naghahanda ng panukalang batas para parusahan hindi lang ang mga operator kundi pati na rin ang mga nag-endorso ng illegal na online gambling gaya ng influencers at e-wallet platforms. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:30 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs?
Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35. Nakabuasan patuloy na programan Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Petsa 22 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na balita, mga sitwasyon. At kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinain dyan, mga reklamo, public service,
pwede kayong tumawag sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. At sa ating Facebook, live pa rin po. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan, sa YouTube, yan, parehas lang din yan. Okay. Marami nang nanonood sa FB Live natin dito sa personal ko. Okay. Mamaya babasahin namin lahat ng mga pagbati nyo, mga greetings ninyo. Kahapon nga hindi natin nabasa Pero alam ko po na nandiyan kayo't nakantabi sa amin. Dahil siyempre, inaabangan ninyo ang mga latest na balita kaugnay sa sitwasyon ngayon. Ngayon po walang pasok walang pasok sa mga eskwela. Ito ay public at private po sa buong lalawigan ng Pangasinan. At sa gobyerno wala rin. Aramay kin. Pero aramay gobyerno ang kapiloob. Pero aramay frontliner si tatawag doon. Yung mga nasa rescue team. MDR, nandyan sila. DSWD. Yung nasa mga RHU. At saka mga hospitals nandiyan sila. Mga polis, mga bombero. Yung mga yan. Wala pong yan. Pero yung mga wala pong off yung mga yan. Pero yung mga local government units, yung mga chief executive, mga mayors, nandiyan po sila monitor po yung mga yan. Tulad dyan sa bayan ng Kalasyaw, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Talagang kanyan nakabantay. Kahapon kausap niya si walang humpay na meeting at pakikipag-ugnayan ay nakita ko kahapon si Police Lieutenant Colonel Lopez. Ferdinand Lopez. At ang hepe ng MDR. Si Sir Ed Villacurta. Sila po yung nagmo-monitor sa mga barabarangays, especially yung mga low-lying areas. Tignan nila ang sitwasyon ng yung flow ng tubig. Dahil may mga porsyon na daw na umapaw yung tubig doon sa may barangay Lumbang. At yun po yung minomonitor ang bayan ng Kalasyaw kasi nandyan yung daanan ng tubig mula doon sa taas Wood River at saka Sinukalan yata yung isa dyan sa Kalasyaw. Kaya nasa critical level na rin. Yung kanilang ilog diyan. Merong tayong natanggap na latest na balita kapaborito Errol ay yung river system monitoring. Thank you very much kay Manager Joey Bibi. Basahin mo nga ang sabi diyan. Dito sa Kalasyaw, yung Marosa River normal pa rin 2.0 feet yung yung remarks. Tingnan mo yung remarks sa dulo. Saan dulo? Ayun. Yung critical level. Yan yun. Yung remarks. Ganun din. Ang normal level ay 2.0. Ang current level naman ngayon ay 9.3 feet. So nasa critical na kasi ang critical level ay 8.0. Nasa 9.3 na ang Kalasyaw. Ang Santa Barbara, Sinukalan. Santa Barbara. Critical level na rin. Yung sa bayan ng Mabini, above anong river yan? Anong river itong Mabini? Balingkaging. Balingkaging river. Sa Bugal yun yung Banyaga, Agno. Ayan. Above sea level na rin yan. Gawin din sa Sampabian. Wood River yung sa Sampabian dyan sa may Kayana. Kaya nga above sea level. At gawin din sa Dagupan dito sa may Pantal. Nasa yellow alert status sila. Nasa alert level. Alert level na sila. Kaya binabantayan po ng mga local officials natin, minomonitor itong current ng tubig
So, wala pong yung sa may bandang Mabini, nasa above normal level pa lang sila. Tsaka dyan sa may Bugalyon. Ayan, yung Agno River. Kaya ingat, above ingat normal. Yung Bud River, above normal. Ang nasa critical lang po yung Kalasyaw at saka Santa Barbara. Actually, itong tubig, tubig ulan ito, saninang habagat. Hindi pa nag-release ang San Roque Dam. So, pa rin, ito'y dala ng ulan, yung pagbaha sa ilang portion dito sa lalawigan ng Pangasinan. So binabantayan nila ngayon yung Sinukalan River dahil medyo umaapaw na rin, ano? Kaya't ingat-ingat lang sa mga nandyan sa gilid ng mga ilog, dagat, kung pwedeng lumikas na kayo para sa ganon maisip ninyo yung gamit ninyo, yung pamilya ninyo. Ang importante ang buhay. Importante yan. Kasi, mayroon kang naibalita kanina na posibleng maging bagyo yung dalawang, low pressure area na binabantayan ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility na ayon sa Pag-asa. So, ito ngayon yung kailang binabantayan. Alas 3 kahapon ay namataan yung LPA sa layong 1,220 kilometer. Yung kanya dyan sa may parte ng Southern Luzon. Kaya't ingat-ingat lang. Yung bagyong Krising wala na, nakalabas na yan. So ito ngayon yung binabantayan ng Pag-asa, itong dalawang bagyo, dalawang low pressure area na posibleng magiging bagyo ayon sa lokal na ayon sa Pag-asa. At yung pag-ulan dala ng habagat hanggang sa Huwebes daw, sabi ng Pag-asa. So makakaranas tayo ng yung hanggang Huwebes na sinasabi ang tanap-nap hanggang Huwebes labat lante, diba? Tanap-nap lang, mamauran la. Diba ang sabi nila nung isang araw yung pag-ulan hanggang Martes hanggang ngayon extended hanggang Huwebes. May bagay tayo na yung bagay tayo nap-nap o mamauran lante. Kintan. Panaon na may mamauran nap-nap panagtanom na saratay pagpagay tani kinunda ko may Lamisa Dam dito Quezon City at imapaw la so kanyan na apektado sa pigaran lugar ditan at Metro Manila sa inyapaw na sa tay Lamisa Dam pigaraman so spelling level to 80.16 meters lang 80.16 80.16 so may spill level to sa Pag-asa so kinatsatan nalapon to nalapod Pag-asatan kanyan siyempre atan at aramay apektadong lugar nakaukulan mo lay unlikas may medyo atagay pasen kanyan supayang bagad sa atan sa unong adkenan na Rosalie Pagulayan si kato senior weather specialist na Pag-asa sa apektado siyempre mapo ito Lamisa Dam sa apektado Fairview, Forest Hills, Subdivision, at Quirino Highway, at Santa Quitaria, San Bartolome, Quezon City. Sigaratan so apektado, tan parte na sa Valenzuela City, particular di man the North Expressway tan may Sakay Subdivision, di tan parte na Malabon. Kanya naratan at nakaukulan ito Unlikas Lara habang masakbay ni. Diyan Pangasinan Diyan Pangasinan
Wala malaray kimalante, babantayan lanti na sa LGU, iya lugar-lugar awa, dyan nasasakupan dan lugar, ta medyo nasasali na malay danom, ang kamatunta na taga agmat ni Ken, nan-release itay San Roque Dam. Ito nasasali na talagang dalap la, at karaklan niya Ken. Lanti dyan dagupan. Dagupan. Wala ba ta dagupan? Kanyan nang nangiraramay mga lakay updated social media on di tanutan lang amin na kin post impost da awa ta say ambuklaw tan bingadam ang ibulos mo laray danom yasi katuta so sinampat na sa San Roque, pero sa San Roque tuminala kin inabot may critical level kanyag ni ang ibulos na sa ati danom. Aramay duwaran dam di manad kinay bunggat at unabot la sa may critical level kanyan ang ibulos pigarang gate no nalilingo sabi bingadam anem ira mo simbulos to tan sa ambukla patira no nalilingo as of yesterday so may kinala iya report kanyan atay kinay nalilik na tayo natan jada saray lugar-lugar tayo walay danom dilap atan at awit na samay habagat yata tawagan uran agatan na nalapu say San Roque Dam wanto kumanyatan ditan yung mga lumabas na yung mga padilatan nyo dilata yung mga maling akala ko kunyan ko sa eleksyon lang yan. Ilabas nyo ngayon yan. Wala nang may labas kasi magbigay. Aliwan sa tay. Ang apoy dalap, ang apoy bagyo, porque eleksyon saan kayo mangiter. Natan nyo itertan. Lante. Diyo paningnang panangaro yun talaga. No, wala panangaro yun. Sa ramay, apektado ran lugar. Eleksyon, ang gano aliwan apektado, inidan. Lapag! Natan, ilapag yumot. Lapag ilapag yumot natan. Kaya dito natin makikita yung mga nagpaulan ng dilata noong eleksyon kung magagawa niya ngayon. Itong yung mga tigpa 500, tig 1,000, tig 1,500. Kunyan kailangan ng mga tao. Kailangan ng mga tao yan ngayon. Kung talagang may pagmamahal nga sa ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ala. Hoy, good morning kay Joby Riolalas ng Sangkintin. Pa-shout out po, sabi niya, kumusta kayo dito sa Sangkintin? Na baha kayo dito. Oo, may mga baha dyan. Sa Eastern. Maki Mapalakapak Soriano. Ayan, good morning Kuya Dennis at Kuya Errol. Pa-shout out kami dyan da Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan. Kumusta ikipapasa Soriano family. Wala rin maong ikipapasan, wala rin lub na abong. Ayan. Maki Mapalakapak Soriano. Si Juliet Agbayani, dito na da Island Barangay, Jadagupan, si Juliet Agbayani. Ayan, good morning ada si kayo. Kumusta kilatan? Kay matasalinap na danom. Wala rin Island Barangay Araya. Si Samra Talib Abdal, ayan, is watching. Ayan, good morning. Susana Bungar Bustamante is watching. Ayan, thank you very much. Saraya may agtayo bati ka romana. Mbabawera natan. Ayan, paniraw dya ay akin. Mario Cabierto, ayan, is watching. Good morning. Roda Ranse, ayan. Good morning po sa inyo. Si Ken Ronald Pidlawan, ayan, dito nagkalasyaw. Si Dadu, kumusta ka laditan? Makuli-kuli lawas itan si Dadu, dito nagkalasyaw. Talagang bilib mo't yara may kina.
opisyalis panag uksoy tumot na sa ramay lulugan. Hanggang sika, bilib ka mo la. Ayon, bilib ba ka yung dado? Idadayo mo lang dado, ya talagang makuli-kuli. Ayon, ken unlog kad mayor's office at man punas masamay ken amay salming niya ken. Talagang makulilawas. Bilib ba ko man presi kape. Lantewa. Okay, si Merlita Abilia. Ayan, good morning po. Kundo dyan si Lorna Dumalanta Garcia Mejia. Ayan, is watching. Ernesto Balikat, good morning. Ayan, ay, aralam ko no, yamaong, dyan, inarito yung barangay, Juliet Agbayani, antong barangay kayo laman, di tayo lang barangay. Aling wanang ko may barangay yun Okay, so aralam na ko no, ditan, at kawalaan ng Juliet Agbayani. Good morning. Ingat po, ingat. Ingat lang. Good morning, at kinan Ananin Jong Serna, Dagupan City. Si Rolly Di Jokino, kabak mo ya, may ditan Sandipans. Good morning at si kayo. Si Mary Grace Migano, ayan, Del Monte. Nang Umingan, Pangasinan. Uy, kumusta kayo ta Umingan? Josie Kinis, Josie Kinis, good morning. Ayan, at untan naman si Alvin De Vera de Guzman, Kalasya Balet iya. Si Ken, Richard Moyano Nicolas. Nakabalik na kayo, galing sa Bulinaw. Good morning. Susan. Siyempre, abayag mo lahat ang bakasyon nila labat niya. Bigaran nagaw. Sa Kisimba lang di. Hindi ka pumat ni. Kapuri si Kisimba. Sabi ka, 2 days na labat di man. Tani, nan-post sa may banagyago at tanirada amay Ken, bubuyog at bunuan. Dita Pugaro kuno si Juliet Agbayani. Kumusta kila, ingat ditan. Okay. Si Marites Ranches Molina, ditad Sual. Uy, kumusta na si Mayor Dong Kalugay at si Vice Mayor Maximilian. Untan tumat si Madam Garley Makaranas sa Kalugay. Good morning po sa inyo. Dio Quinto Peralta, na Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Don Ramon Bautista Sr. Ayan. Region 1 Medical Center, dating board member iya. Dating Vice Mayor. Dating Vice Mayor na bali na Manawag. Ayan. Si Marife Flores na Dasul. Dito guys, GP, kumusta kila ditan? Dito poblasyon Dasul. Si Kapitan Marwin De Leon, kumusta tan si Kagawad Roger Bungar. Si Regan Kilaa, Kagawad Regan Kilato. Good morning. Dito na Barangay Bunlag. Kagawad. Kagawad. Ayuda. Dalas. Sardinas. Dilato. Muling. Ayuda. Kanta. Nararata, loko-loko may Kagawad. Gabor no. Kulay nila. Liber kimot. Ayan. Mar Pascua na Dasul, good morning. Majina Corda. Ayan, this morning kung tumadyaay. Si Mayra Lapid na Dasul, good morning. Adasa ka. Okay, sarap ko na. Manik siya sa stay, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning sa PAT. Professionalism, accountable, transparency. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Elias Villanueva. Ayan, good morning. Si number 1 Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Nestor Gabrilio. Andyan din si Councilor Manny
3 points. Draw. Okay lang yan. Ha? Draw. Andi tayo shoot to. Mani the twin. Councilor, good morning. In shoot to, Amitlo. Bullseye. Okay, si Councilor Mike Sison dan si Liga President Jose Paris Si Councilor Haberdani Messina, good morning. Si Nariana Misia. Si Ayay. Si Councilor Ayay. Kapitan Saldi Bauson na Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning, kumusta tad na Makabito? Adalap kaditan. Si Liga President Jose Paris. Ayan. Walang kapare. Taga Paris. Good morning, yun si kayo dito nawa. Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, ang masipag na mayor. Good morning sa inyo. Si Sir Jeffrel, Sir Felix Domicilio, Dr. Felix Domicilio. Doc, good morning. Doc, magpakonsulta kami. Si Madam Sheila Pinolyar at si Councilor Freddy Pinolyar, good morning. Good morning din dyan sa may bayan ng Kalasya, bayan ng dyan sa bayan ng Mangaldan, si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Ayan, dan si Councilor Chini Rose Flores, good morning. Mayor Julia Roselio, good morning. Dan si Vice Mayor Joseris Bog Seresuelio. Untan tumat si Executive Secretary Juliano Joel Seresuelio. Ayan, good morning. Liga President Boyet Magat, good morning ada si kayo. Tan si former Liga President Nanding Estabilio. Good morning. Si Kapitan Jonan Estabilio. Lilimasan. Ayan, good morning. Evelyn Flaminiano. Ayan, good morning everyone. Okay, good morning. Namin daray dumarengal tayo ada saray kasiksikanan da. Yawatan iranatan na doob na abong. Siyempre aramay anggapoy loob. Wateral na abong da. Anggapoy mayo yung paway. Di tangkilabala da loob na abong. Manyekam. Manekam. Dumami manyekam. Dumaman ta si Shiman. Good morning ada si kayo. Pero arame dumaralos tayo. Watay rad alog yaman tatanam na sa pagay. Aray dumaralos na aburido ra. Siyempre ay itagay na danom. Pero aramay walad ken siguro lulayang areas. Pero aramay walad tatagay siyempre papasyan damot samantata na may habulan damot iyay kinay danom niya. At siyempre paano na mamauran kasi talagan ken watay redo maralos yaman tatanong na pagay. Ang napuloy maladlaw may oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mga patanir. Tanom po kami nabuwas sa kantabayo da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kay bamot dita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang kapoy kinawa, kapaborito amor diga, alima amod abroad. Hindi, aluban lang abong da. Asya rin? Aluban na danom. Kanyan sa naringalan nyo, aray mararakap ya sunata. Ipapangaro na sa stasyon DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1